Hello guys, at magandang araw po sa inyo dyan. At itong video nito ay pag-uusapan po natin ang tungkol sa 2 alarm na nilalagay sa motorsiklo. Pero bago po tayo magsimula, pakipindot ng subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell para po ma-notify kayo sa aking mga bagong video. Sa paglalagay po ng 2-way alarm, dapat alam nyo po kung para saan ang mga wirings ng module. Marami po itong wire at naka-color coded naman. Kaya sa mga bago dyan na wala pang idea sa pagkakabit ito, ituturo ko po sa inyo isa-isa kung para saan ang mga wire na ito. Ito po yung nabili ko na motorcycle alarm system. In-order ko ito sa Shopee via online. Nasa 340 pesos din ito. Meron din namang mas mahal pa na alarm. May mga added features lang tulad ng talking alarm at may vibration yung remote na susi niya kung mag-aalarma yung motor nyo. Itong nabili ko is basic lang yung function niya. Isa sa function niya ay remote starting, remote kill switch, at yung anti-theft alarm niya pag gagalawin ang motor nyo. So dito na tayo sa ating main topic kung para saan ang mga wirings na ito. Una, yung black wire na ito ay antenna or yung sensor nya. Tapos yung dalang dilaw naman is para sa right and left signal light. Yung dalawang white wire naman is para sa speaker. Tapos yung red wire naman is para sa positive line ng battery nyo. Tapos yung orange naman is para sa accessory wire nyo, kung saan pag isi-switch on nyo yung ignition switch nyo is magkakaroon siya ng kuryente. Bali from switch magkakasupply siya ng kuryente sa accessory wire, tsaka doon nyo lang ito itatap. Tapos itong black wire naman is ito yung ground. Pwede nyo ilagay sa ground ng battery or ikakabit nyo lang sa body ground ng motor. Yung blue naman is para sa starter line nyo. Tapos yung pink at gray is para sa kill switch. Pwede nyo ilagay ito sa pulser o sa CDI nyo. So yun lang po lahat ng wire ng module nya. Kung may mga katanungan kayo, paki-comment na lang down below at sasagutin po natin yan. Sa susunod po na video ko po ay susubukan po natin na install ito sa motor ko na dirt bike. So dagdag ko lang po, yung laman ng alarm is may dalawang susi siya. Tapos may isang speaker at yung wire nya na free na gagamitin nyo sa pag-install. At may kasama din po siyang manual. So yun lang po, at maraming salamat po and God bless.